everyone! I'm Kristine Nicole Pascual at welcome po sa aking channel. For today's video ay gagawa naman po tayo ng masarap na pang-merienda, madaling gawin at pwedeng pang-negosyo. So stay lang po kayo dyan and watch until the end. Ang unang ingredient po natin ay loaf bread. Tanggalin ang bawat side ng tinapay. I-flat ang tinapay gamit ang rolling pin or baso. Naman po ang ating pangalawang ingredient. Gagamit tayo ng Chooey Toffee. Pwede rin po kayong gumamit ng Chooey Choco at Cloud9. Gagamit din po tayo ng 2 itlog. Kung bago pa lang po kayo sa aking channel, huwag niyong kakalimutan na mag-subscribe at pindutin ng bell para ma-notify po kayo every time na may bago tayong mga recipe. Ito po ang last ingredient. Gagamit tayo ng breadcrumbs at pwede rin po kayong gumamit ng dinurog na Skyflakes.
na po yung ating Chooey Toffee Pie, magpainit lang ng mantika at prituhin ang pie over low heat hanggang maging golden brown. Ready na po ang ating Chooey Toffee Pie. Sana po ay nagustuhan nyo. Ang sarap-sarap po nito at pwedeng pang negosyo. Kung nagustuhan nyo po itong video na to, huwag nyo kakalimutan na mag-like, comment below at subscribe. Thank you for watching!